Hello mga ka-road trip. So yan. Mga road trip yan. Mag-bike tayo mga road trip sa gabi. At hindi ganong masyadong mainit. So yan, nakabike din ako, naghahawak ng So yan, let's go. Tingnan niyo tong paligid. At kami iikot-ikot. Ha? Go. Yan, bike-bike kami ng gabi. Kasi hindi mainit. Hindi humid. Dito kami sa hindi masyadong masasakyan. So, yan. Dito sa kabila, mga school. Yan. Maraming parking space dito. May building doon sa kabila. Let's go mga ka-road trip. Ang time pala ngayon is 7 something PM. Dito banda medyo may humid. Pero hindi naman masyado. Go. Kaya pala mga ka-road trip yung kanal. Kasi hindi kami dyan pupunta. Liko kami dito sa kanan. Ayan. Ayan o. Doon, no? Kanan. Naibababa ko yung camera. Naibababa. At ako ay naghahawak. Ayan, may pusa. Ayan o, mga pusa dyan o. Sa ibababa ng sasakyan. Oops. Baka may matras. Ayan. Ayan o, yung Burj Khalifa mga ka-road trip. Dito lang kami sa nearby. Medyo pinagpapawisan na tayo.
Dito pala sa may ano namin, oh, may mga school. So dito kami sa malapit sa may mga school. Ayan. So ayan, ikot-ikot pa. So ito pala yung ano, view ng gabi. Ayan si Bicolanong Kalbo. Maatrasan ka. So ayan, dito kami sa may ano lang, neighborhood. Dito ano, kabilang kalsada naman to. Hindi masyadong mainit ngayon kasi ano, hindi pala humid. Mainit pero yung ano, saglit lang kasi may sasakyan. So ayan, umikot muna ako kasi ano, nandun na siya. Ako umikot kasi may sasakyan kanina. Pangarap na bahay ni Bicolanong Kalbo. So yan, dito naman tayo sa kabilang street. Hindi gano'ng mainit pero pawis na. Nakailang ikot na kasi ngayon lang nag-ano, nakaisip mag-vlog. Maraming bahay dito na walang ano, nakatira. Sayang kasi ang lalaking bahay, ano, may bahay dito sa kabila na walang nakatira. Dito, yan, walang nakatira dyan. Abandoned. Naghihintay lang yan ng may magre-rent. Kaya ilang ano na din yan na walang nakatira dyan. Buti nga dito mayroon nagrenta na eh. Ayan, dati wala din dyan. Dito. Oh, ito. Ayan mga karot trip oh. Haunted house. Ayan oh, yung kaibigan namin na ano, nagdi-deliver. So ayan oh, may mga magandang ano dito, mga magandang bilang, may mga ano, may mga animali. Ano yan, animali is mga hayop. Sabi ni Bicolanong Kalbo, mabaho daw. Dinaanan kasi yung ano, yung basurahan. Mayroon dyan dati. Mayroon. Nagre-renta ata yan dyan. Ito, dito na kami sa likod ng ano, villa na tinitirahan namin. Mga ano dad oh. Ayan oh, tinatapon na ano. Kaso mahirap na, baka mamaya may surot. Maraming nagtatapon ng ganyan kaso mahirap pulutin kasi ano, baka may surot. Mahirap pa naman kahit isang surot lang, pag nadala mo yan, pag nangitlog yan, marami na yan. Habulin pa naman tayo ng surot, hindi ng lalaki. Habulin ng surot, hindi ng lalaki. So yan, dito na kami sa gilid ng bahay natin dito. Sarap ng ulam na. Kabayan kasi yan, yung ano dyan, katulong. Kaya ano, yung ulam nila ano, amoy Pinoy na luto. So dito na kami sa ano, neighbor.
So, dyan nagtatapos ang ating video, mga ka-road trip. So, yan. Dito na kami sa harap ng bahay. At pawis na tayo. Ayan, oh, tulong pawis na. So, tapos na kami mag-road trip at ito, medyo mamaya-maya at maliligo dahil pawisan. Mm. Yun, salamat. Salamat sa Ingat pagsama kayo sa lagi. amin. Bye-bye. Bye.